Team Pride na sub sa Mindanao ang ating makauban this morning. Siya lang naman ang nag-champion sa pagkuhay lamang at 2021 Youth World Weightlifting Championships sa Saudi Arabia. Mga kapuso, atong makauban this morning si Jean Ramos. Good morning, Jean. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Okay lang po. Sobrang pagod sa biyahe. By the way, congratulations pala sa recently concluded IWF Youth World Championships. Pero pwede ba namin matanong, when did you start in this field and kailan ka ba nag-umpisa in really immersing yourself in the world of sports? No, thank you po. Nagsimula po ako ng 12 years old po sa weightlifting. In-invite po ako ng kapatid ko po, weightlifting din po. Tapos dun, nakita ko si Ate Heidi, nag-training talaga, yun nanalo na siya ng Olympic silver po. Yun, 2016 po. Tapos po, dun po, gusto ko maging kagaya niyan. Kaya nag-training lang po ako. How does it feel to represent the Philippines, especially ang Mindanao, in the international arena? Siyempre po, sobrang saya ko po kasi yun lang po. So far, ano naman yung mga learnings mo sa journey na ito? Magto 2 years na po ako mag-scholar sa kanya po ni Ate Heidi. Tapos, may natutunan po ako sa kanya na mag-training na mabuti, masunod makinig kay coach, yung anong sinasabi. And yun lang po. Siyempre, hindi talaga basta-basta yung mga naging nakalaban mo naman dito. Ano ba ang sikreto sa iyong pagkapanalo sa palarong ito? Wala po akong sikreto. Nag-focus lang po ako sa training ko. And training talaga, makinig kay coach kung anong sinasabi niya po. Yun lang po. Walang sikreto po. Marami din tayo mga viewers ngayon na gusto talaga makarelate sa mga pinagdaanan mo. Along the way ba may mga challenges ka na experience or mga bagay na kinoconsider mo na somehow naging hadlang sa pagkapanalo mo? Wala naman po, wala naman. Yung training namin po, 9 a.m. tapos hapon 5 p.m. po. Tapos, uwi ka na lang, pagod ka na po. Pero, tiis lang po. May achievement naman din po. Kaya nanalo ako dito. Para sa iyo, gaano naman kaimportante ang sport sa buhay ng isang tao, lalo na at may pandemya pa tayo ngayon? Do you think it's still significant or is it still essential? Importante po sa kalusugan po kasi bawal lumabas yung mga bata ngayon po, di ba? Importante talaga yung training. Kasi wala din magawa, kaya training. Focus sa training po. That's eskwela po. The module. Jean, any words of encouragement or mensahe mo para sa ating mga athletes naman? Yung mensahe ko po sa kanila, makinig kay coach talaga. Tas wag kayo mawala ng pag-asa kahit pandemic. Training lang talaga. Yun ang kailangan. Jean, meron ka din bang mga gustong pasalamatan? I'm sure maraming mga taong talagang sumuporta at gumabay sa iyo from your preparations up until the competition. Nagpapasalamat po ako kay coach ko po, sa lahat ng coach ko po. Kasi di dahil sa kanila, di po ako marating dito po. And nagpapasalamat po ako kay Ate Heidi sa suporta niya po. Sa lahat ng mga coaches na tumulong sa akin. Salamat po sa kanila. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng nagdasal sa laro ko. Salamat po sa inyong lahat po. Salamat sa suporta po. Thank you po. Daghan kaayong salamat, Jean. And once more mula dito sa amin sa At Home with GMA Regional TV, congratulations and we're very proud of you. Salamat din po, attorneys. Kini ang At Home with GMA Regional TV.